pag-hook up. Okay? Ayan, intro na. Okay, so good morning, good morning sa lahat ng mga followers natin. Andito ulit tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon sa radio station, mga followers natin sa Facebook. Tayo po ay mapapakinggan DZGB Legazpi sa Facebook Live ng DZGB Legazpi, also sa 98.5 OKFM Daet Camarines Norte at 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. O kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-904-0717. And of course, gusto kong batiin lahat ng mga tatay. Happy Father's Day sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon. Nandito pa ba kayo sa lupa? O nandun na kayo kay Papa God? Oo, Happy Father's Day sa inyong lahat. Na sana po sa mga lahat ng mga tatay, nagampanan natin, hopefully, yung ating tungkulin bilang father sa inyong mga anak, 'di ba? Kasi hindi naman basta-basta na maging tatay ka lang ay ka na, 'di ba? So kasama doon yung responsibility. Being a father, malaki yung responsibility po na alagaan ang inyong pamilya, i-provide yung mga kailangan nila. And of course, maging good example sa ating mga anak. Kaya sa mga tatay dyan, kumusta na kayo? At saka also, sa mga tatay syempre, malaking responsibility nyo. Parehas din syempre ng mga nanay, responsibility na alagaan ang inyong mga kalusugan. Huwag naman abusuhin ang inyong mga katawan. Tandaan po na iisa lang ang ating katawan. Kailangang ingat tayo. Kasi pag ang isang parent, 'di ba? Either yan the father or the mother nagkaroon ng problema sa kalusugan, 'di ba, affected yung mga anak, affected yung mga nakapaligid sa kanya. So, sikapin natin mga tatay, alagaan ang inyong mga kalusugan, kasama sa pag-aalaga ng inyong mga anak, ng inyong pamilya, pagbibigay ng ng suporta hindi lang sa mga anak, syempre sa nanay first of all, na dapat maging para maging masaya ang pamilya, dapat maging yung mga tatay, yung mga nanay, hindi lang na nakabuo kayo ng anak ninyo, kailangan sikapin maging happy family. Kasi kung happy family, maganda yung palakad ng isang magulang, syempre yung magiging mga anak ninyo ay yun ang titingnan. Titingnan nyo ng inyong mga anak na parang magiging idol, i-idolize kayo. So, gagawin din nila yung mas maganda rin pag sila nagkaroon ng mga pamilya. Kaya tandaan na, mga parents, mga nanay, mga tatay, you have a great responsibility of building a happy and healthy family. Okay? So, na nga yun, parang sermonan, no? So, anyway, hello kay Sir Boyd F. Danny is watching dyan sa area ng, Daet, Camarines Norte. So, sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung
mga taga saan kayo, edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717, and hopefully nakahook up na kaya sa atin ang 98.5 OKFM Daet Camarines Norte at sa 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. O feedback kayo, Ma'am Shi. Live ba ako dyan? Live ba ako dyan? Dahil dalawang radio station dyan nakahook up sa ngayon. Supposedly, nakahook up sa ngayon. Dahil kami po dito sa Health Code International, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. Our products, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. At ngayon, na panahon ng pandemic, alam nyo ba, marami na COVID, power trio, kaya palang labanan yan. Kaya palang labanan. Actually, marami nang gumamit ng ating power trio. Oo, mas mabilis ang recovery. Kaya totoo pala yun na labanan to ng malakas na immune system. Hello kay Ma'am Margarita Carino at kay Ma'am Beverly Rabanes. O yung mga nanonood sa ibang Facebook, dito lang ako nakatutok sa Facebook ko ha. Kaya hindi ko kayo makita. Pero hello sa inyong lahat at sa mga nanonood, mga nakikinig din dyan sa area ng Camarines Norte dahil dumadami na tayo dyan na mga center sa area ng Camarines Norte. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa lahat ng mga acidic, makinig kayo dyan mga acidic. Oo, kasi ingatan natin na maging acidic ang ating katawan. Ito mga sikreto na hindi natin ipinagkakait sa inyo. Dahil pag acidic ka, magkakasakit ka. O paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito mga simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina. Sakitin. Lahat ng may sakit acidic po kayo. Lalo na kung marami kang iniinom ng mga synthetic na drugs. Acidic po kayo kasi acidic po yan. Okay. Maraming aray sa katawan, organ failure, o yung lungs, yung kidney, yung heart, di ba? Madalas ka magkaroon ng mga infection. O di ba? Ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, ano pa, may mga bukol. O yan, tandaan na. Virus, o di ba yung kinatatakutan natin yung virus? Virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa katawan natin na acidic. O, wag tayong papayag na acidic tayo. Anong gagawin? Ito yan na. The best doctor to yourself is you. Address your acidity, you will address your ailment. At iyan, swak na swak ang ating power trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Oo, yun ang sikreto na hindi natin sinesekreto. At tandaan po, ang sakit ng tao, 20% genetic na mana and 80% lifestyle. Kami po talaga lifestyle. Yung dahilan kung bakit bumagsak yung kalusugan namin, yung mga pagkain. Opo, yung nagpapasarap kami sa pagkain. Pasawa sa masasarap. Oo, anong nangyari? 15 years na nag-enjoy kami sa buhay namin dahil akala namin kaya namin bumili ng mga ganito, na mga masasarap. Ayun, bagsak yung health namin. Buti na lang natuto ang inyong lingkod. Napa-join ako dito sa Health Code International with our products at ulit-ulit, syempre nag-attend sa ating mga doktor sa mga lecture nila. Namulat po ang inyong lingkod na yung sakit ng pamilya, it was because of the lifestyle. So anong gagawin natin? Check and correct your lifestyle. At mapakita mo, you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. O ulit-ulit ko yan binabanggit, di ba?
Na nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. Sabi ni Ma'am Sheila, naka-live daw sa Cool Radio and OK FM. Okay. Kumusta kaya, Ma'am Shi, dyan sa naka-live stream ba ng Cool Radio? Naka-live din. Oo. Pag ewan ko lang kung yung sa atin sa Panganiban kaya ay nakikinig sa atin. Nakikinig kaya sa atin sa area ng Panganiban. Oo, kasi baka nakalimutan nila. Oo, kasi alam ko malakas din ang signal ng Cool Radio sa area ng J-Pang, yung ating bagong CMD Center dyan sa Jose, Panganiban. Okay? Try nyo i-reach out si Ma'am Sherilyn. Ma'am Shi, kung kumusta, mag-feedback sila sa akin kung nakikinig sila sa ngayon. Kasi itong program na to ay kailangan marinig ng napakadaming tao. With our products, tried and tested. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Ma'am Shi, clear daw. Si Sherilyn. Sherilyn. Sige, salamat sa Diyos dahil dyan sa location ninyo ay magiging masaya ka na kasi maririnig mo yung ating program. Hindi katulad doon sa dating location ninyo ay hirap na hirap ka mapakinggan yung ating program. Okay? So, ayun. Alam mo ito yan na nung isang di ba, asa na nga yung aking kodigo dito na talaga yung andami po. Oo, yan talaga andami. Ang dami nagpa-positive. Ano ba yan? Hindi na yan matapos-tapos. Paano na nga tayo? Hindi na tayo ang dami natin gustong gawin, hindi natin magawa dahil diyan sa COVID-19. Grabe, Oo, hello kay Ma'am Imelda Rufo is watching diyan sa area ng Kapalonga. So, hindi na natin akalain mo yan, nung 18, nag-program ako noon. That was Friday. Sabi ni Idol Ken doon sa isang station, ang aktibo na positive dito sa Bicol, 5,279. Oo, grabe, grabe, samantala noon, yung, di ba, yung konti pa lang yung positive sa COVID dito, nagtatago tayo. Nagtatago tayo kasi hindi natin maintindihan. Ano ba talaga itong COVID na to? O hindi natin talaga maintindihan before. Kahit ako, ayoko makasalubong ng tao noon. Dahil baka ako mahawa ng COVID. Pero this time, lumakas na talaga yung loob ko. Kaya natin i-manage ito, mga kapamilya, mga kababayan natin dito. Ako kasi pinangawakan ko yung statement ng isang doctor sa infectious disease that COVID is just like an ordinary flu. Opo, hindi pa natin na ma-master paano i-manage. O lahat ng simptomas, trangkaso, di ba? Actually, congratulations doon sa mga lahat ng simptomas ng COVID nandun sa kanila pero power trio ginamit. Ang bilis ng recovery. So, kaya pa pala i-manage, Oo. And then sabi ni Dr. Mike Navera, COVID will stay tomorrow, the next day. Masanay na tayo, nandyan talaga yung COVID-19. Ano yung dapat gawin? Tandaan na the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Huwag nang matigas ang ulo. Follow the health protocol. Upo, face mask. Ako nagpa-facial pag nandyan talaga ako din sa nagpa-facial ako kasi baka mamaya yung COVID pati yung aking mata ay matilansikan. Oo, 'di ba? So, at saka ito yung pinaka number 1 talaga ha. Palakas, sabi ni doktora nagsabi nito, pero ako sobrang na-appreciate ko yung binanggit niya. Ito yung pinaka number 1. Aside from following the health protocol, ito pinaka number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya naman pala yung napakadami na andun na sa kanila yung lahat ng sintomas ng COVID andun sa kanila dahil malalakas yung immune system nila. Dagdag lang konti power trio. O kusang naka-recover. Diba? So nothing to worry. Life must go on para sa atin. Kahit ganyan, kahit mag 10,000 pa to na maging aktibo sa COVID-19 kung marunong tayo. Dapat marunong tayo this time na hindi dapat iasa lahat. Hindi dapat iasa sa gobyerno. Oo, we need to help ourselves.
Hello kay Ma'am Gigi Padua. O, kumusta na sina ate sa kasi kuya? Dapat healthy sila. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay dyan. O, kanina sineserminan, inaano ko yung mga tatay na dapat maging responsable kayo para sa inyong mga pamilya, para masaya ang asawa, masaya yung mga anak, o di ba? At magkatulungan po kayo. Kasi yun na nga, inuulit-ulit ko, hindi lang ibig sabihin na ikaw ay nagkaroon ng anak ay ano ka na, fulfilled ka na. You have your responsibility sa inyong mga pamilya. Oo, and of course, very importante, mga tatay, sikapin nyo na healthy kayo. Opo. Huwag nyo abusuin yung katawan ninyo kasi magiging problema kayo ng inyong pamilya kung kayo ay sakitin at balik-balik na ng ospital. Hello kay Ma'am Genevieve Abordo is watching, okay? So ano pa nga ba kung saan-saan napunta yung aking kinukwento. Pero this is really for you. I just want to inspire a lot of people na if 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health dahil napapabayaan, ako rin napabayaan ko rin yung health ko. O, diba? Namulat ngayon. Go back to natural. The best talaga is ayun, namulat ako. Lutong bahay. Ayan si yung aking batchmate, yung aking magandang batchmate, Ma'am Flore din. Nagulat ako sa iyo din. 'Di ba dressmaking ka noon pero ang galing mo na magluto ngayon. Nabaliktad ako yung ano kasi noon, ano kami noon kasi sa Bicol University, may mga courses kami. May dressmaking, may cosmetology, ako foods. Hindi rin talaga ako inassign ni Lord sa kusina. Pero yung dressmaking, ayan siya ngayon, magaling magluto, isang nurse. Registered nurse by profession. Sige lang din, ang importante ay healthy ka dyan. Para kaya mong gampanan yan. Mukhang nag-i-enjoy ka sa yung ginagawa na pagluluto. Oo, anyway, it's also a very good business dahil, ano yan ang mga tao kailangan talagang kumain umaga, tanghali at gabi. Oo, basta gawin mong healthy food. Healthy food. Yung iyong mga niluluto. The best talaga yung galing sa wet market. Okay? So anyway, ano pa yung mga gusto kong, ito pala ha. Oo, kasi yung sa panahon ngayon, ayan. Of course, we have this, para sa kalusugan na, we have the CMD, CBF, at Supreme Juice. O, ako yan talagang health maintenance ko. Hindi pwedeng wala yan. Oo, kasi alam ko, iba yung magiging pakiramdam ko pag hindi ako nag-inom yan. O, di ba gusto mo yung babalik yung masasakit ko sa katawan. Magigising ako ng wala sa oras. O, di ba? At saka yung, pati, usually kasi, ang tao na maraming nararamdaman, pati ugali mo sira, di ba? Mabait ako dahil wala akong nararamdaman. O kayo, sa mga nakikinig dyan, gusto niyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? Kaya nyo yan, ma-attain, mag-power trio na. Yung iba po, akala nung iba, magte-take lang ng power trio pag may sakit. Ito, tandaan nyo po ha. For healthy people, take power trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take power trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Kaya ako nung naintindihan ko yan, hindi pwedeng walang power trio. Nandyan yan talaga. Kaya ako, laking pasalamat ko sa ating Lord God na ayan, dating bagsak na yung health ko, na-reach ko na nun yung para na kung nauupos na kandila, tinatanong ko na nga nun si Lord kung kukunin na niya ako. Salamat sa Diyos, hindi pa pala panahon para kunin niya ako. Eto, na-restore yung health ko, kaya kahit 61 years old na ang inyong lingkod, hindi ko nararamdaman na 61 years old na po ako. Because of the power trio. Plus, siyempre, itinama ko yung aking lifestyle. So, eto ngayon, seryoso sa aking misyon to help restore the health of people. Grabe. Oo, sobrang nabisi. Kung kailan nag-COVID, sobrang nabisi ang inyong lingkod. Tawag dito, tawag doon. Siyempre, hindi ko nagagawa yung ikot-ikot kasi maraming mga restriction. But I can reach out sa mga kailangan i-mentor, sa kailangan supportahan, Luzon, Visayas, and Mindanao. And also pala yung mga listeners natin, na-prove nyo, di ba, maganda yung ating power trio.
Ayan pala. Ay, bakit nga pala hindi dapat basta-basta alisin? Ito, yan. Explain ko sa inyo, ha. Bakit nga pala hindi basta-basta dapat alisin yung power trio? Ang power trio po, these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan, ng ating katawan, para lagi tayong malakas, para yung built-in na mga doktor sa ating katawan, yung built-in na doktor sa ating katawan ay makapagtrabaho ng maayos kung maibibigay natin sa ating katawan yung kailangan. Ano yung kailangan ng ating mga cells? O, tandaan, 100 trillions of cells ang nasa katawan natin. Yung mga cells na yan, yun ang maliliit na hibla, part ng ating katawan. Nagpo-form ng tissues to our organs, to our system, to our whole body. So, it must start from the cell. Dapat tulungan natin yung mga cells natin na maging healthy po. Pag healthy ang cells, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na ikaw ay healthy. So, ano yung dapat ibigay natin sa katawan natin? Ito yan. Number 1, tamang tulog. Dapat natutulog tayo ng 9 p.m. ay ng 8 to 10 hours during the night time. Oo. Bakit kailangan matulog? Yan, tandaan, healing takes place when a person is sleeping. Yung pag-repair ng katawan natin ay nangyayari yon pagtulog, hindi pagising po. Oo, pagtulog. Okay, and the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Kaya nga ako, 9 p.m. talaga kailangan ng matulog. Or pagpagod ako, minsan, alas 8 pa lang nakahiga na talaga ako. Iniwasan ko na yung mga manood ng mga, di ba, yung mga drama ko, mga ano-ano yan. So, binigyan ko talaga ng importance na maibigay ko sa katawan ko yung sapat na tulog. At nararamdaman ko talaga, makulangan lang ako ng 2 oras na tulog, parang iba yung aking pakiramdam. Nagkukwento ka agad yung katawan ko sa akin. And of course, tamang nutrition. Na kung hindi natin nakukuha basa-basa sa mga pagkain ngayon, yung mga nutrients na kailangan natin, makukuha po yan dito sa Power Trio. Ano pa? Proper exercise. Dapat nagpapapawis tayo. Lalo sa mga nagkaedad, hindi kailangan mag-jogging, walking. O, diba? Deep breathing exercise. Magpapawis po tayo. Kailangan niya ng ating katawan. And of course, sapat na tubig. Huwag po ipagkait ang tubig sa katawan. We need, noon dati talaga, 8 glasses of water. Adi, kaya noon baga, ano yan, noon panahon na ang tubig ay mayaman sa minerals. Kung ang doktor may malasakit sa iyo, kamag-anak mo, anong sasabihin sa inyo? Auntie, wag ka nang uminom ng mga gamot. Gusto mo masira ang kidney mo. Anong sa reseta nila? Mag-water therapy ka. Why is water therapy very effective before? Kasi noon ang tubig mayaman sa minerals. Punong-puno ng minerals. Kapag madami kang iniinom na tubig, ang dami mong minerals. O, di ba? Malakas tayo nun. Hindi basta-basta nagkakasakit. O, di ba? So, because ang katawan natin ay mayaman sa minerals. Plus the fact na yung pagkain natin ay mayaman sa minerals. Kasi tumutubo lang dyan sa mga minerals na nasa lupa. O, ngayon, di ba? Kaya pag kinain natin yung mga gulay, yung mga prutas, full of minerals. O, di ba? Ang lakas ng katawan natin. Pero bakit ngayon hindi na tayo malakas? Kasi pagkain natin, pinalaki sa fertilizer. Kulang na sa minerals. Ilang klaseng minerals po ang nasa fertilizer? 3. NPK, nitrogen, phosphorus, potassium. Tama lang lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy tayo. O, anong nangyari? Busog tayo, di ba? Kain dito, kain doon, busog na busog tayo. Feeling natin, busog na busog tayo. Pero ang katotohanan is gutom ang ating katawan sa mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. So, isusupply po yan ng ating Power Trio, which is, eto ang inyong lingkod na atin ko talaga, laking pasalamat ko sa ating Panginoon na na-restore yung health ko. Kaya ito, seryoso sa ating mission to help restore the health of people. And of course pala yung mga tao, you try po, yung mga na-try, di ba? Na-prove nyo, maganda yung CMD, CBF, at Supreme Juice, or it's the Power Trio. Try our CI Juice. Meron tayo, asa na ba yung sample? Nandun yata, malayo, hindi ko maabot. The CI Juice, yan ang pang-detox natin. Opo, ang ganda, ang sarap ng pakiramdam.
Ready ka ba balik-balik ng CR? Opo, kasi yung mga dumi pang baka hindi na tatanggal lahat sa ating mga bituka, yung mga dumi. Use our CR juice. It's the Cell Rejuvenate Juice. Available na po yan dito sa atin. Ang sarap ng pakiramdam pag nailabas mo yung mga dumi. Nakapag-detox tayo, mas maganda ang absorption ng mga nutrisyon sa ating katawan kung malinis ang ating mga bituka. Available po yan dito sa atin. And of course pala, ngayon na panahon ng, nako, lagi na lang tayo nasa harapan ng mga radiation, cellphone, computer, o di ba? Oo. Ano yan? Use our VIP eyeglass. Ito yung VIP eyeglass. Ang gaganda ng VIP eyeglass natin, hindi tumatagos yung radiation. Oo, may test tayo niyan, hindi tumatagos yung radiation. And of course, lalo na kung ang trabaho mo, lagi ka nasa harap ng computer, nako, masisira ka agad ang kidney, ang mata pala, ang vision nyo. Ito yan. At saka the frame is infused with negative ion, mas malakas tayo. Opo, ang dami kong testing nito, nagulat sila. Tinitesting ko yung lakas nila na gamit nila, antipara nila, mga mahina ang katawan. Paggamitin ko lang nitong VIP eyeglass, iba ang lakas niyan. Maganda yung balanse ng ating katawan. Kaya ang dami na po nang gumagamit nito. Meron tayong available na walang grado. Kasi hindi kailangan sira na yung mata mo bago ka gumamit ng VIP eyeglass. Meron tayong may grado, nearsighted, may farsighted. Available po yan dito sa atin. And of course, may mga nagtatanong, open ba yung CMD office? Yes po, ngayong Sunday, we will serve you. Kaya namin mag-serve 8 a.m. hanggang 3 p.m. CMD office, Legazpi. And of course, dyan sa area ng Labo, andyan naman yung mga angel natin, na kahit Sunday, syempre kasi stay in sila. Pag kayo nagpunta doon, hindi man kayo pahihindian ng ating mga angel dyan. CMD office in Labo. And of course, stay in din kasi yung ating nasa Santa Elena and dyan sa Jose Panganiban. By the way, sa mga kasi malakas pala dyan ang 100.5 dyan sa sa Jose Panganiban. Abangan nyo ha, mamaya mag-a-announce ako ng mga center natin. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Last Sunday, ang guest ko pala dito si Dr. Christopher Ian Cabalsa. Oo, kahit siya pala, being a doctor, talaga napabilib siya dito sa ating product. Kaya naman lahat ng mga pasyente niya ay, pinapagamit niya ng ating Power Trio. Opo. Sa mga may edad na, alam niyo, sa mga may edad na talaga. Oo, usually po yan, nagkakaroon ng mga hypertension, di ba? Sabi nga, life begins at 40. Yun pala, minsan, kung hindi ka naging maingat sa health mo, nag-uumpisa na yung mga sakit mo. Di ba? Kang nagle-leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay, insomnia, food allergy, drug allergy. Ganyan ako noon, para na nga akong drug addict noon. Puro nagamot, pero yung sakit ko nandyan pa rin. Salamat sa Diyos. Eto ngayon, walang iniinom na gamot. Oo, pero may kwento niyan sa akin, yung, siyempre, natututo rin tayo sa ibang mga speaker natin, na nag-umpisa ka niya, di ba, yung hypertension. Nag-iinom ka ng gamot sa hypertension. Yun pala, yung iniinom mo sa hypertension, pahinain yung puso mo. Kaya later on, yung puso mo may tama na rin. Di ba? Yung ininom, so gamot na naman para sa puso. Yung ininom mong dalawang yon, sisirain naman yung kidney. Di ba? Later on, gamot na naman para sa kidney. Marami nang iniinom na gamot. Actually, marami napadpad dito sa atin. Maraming iniinom ng gamot. Ang tanong, gumaling ba talaga? The answer is no. Salamat sa Diyos. Eto tayo, binless tayo ni Lord na magandang produkto, natural, kasi ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto. At still, naniniwala tayo. The greatest physician is ang ating Panginoon. And God is using instruments to show His love and care for men. Tumawag ka sa Kanya. Di ba nung puro na ako gamot, anong pray ko, Lord, may pag-asa pa ba?
Bakit dati ako healthy? Bakit hindi na ako healthy ngayon? Alam mo, hiningi ko, please restore my health. Yun ang hiningi ko. Kaya baga ulit-ulit, gas-gas na nga itong kwentong to na binabanggit ko talaga. Na nung nabankrupt ako, sabi ko, Lord, pagod na ako. Paano na? I have 3 children to send to college. Wala na yung retirement ko sa PLDT noon. Wala na talaga. Kasi ang dami ko nasalihan, hindi man talaga ako nag-prosper hanggang naubos yung retirement. Ang tao pala, pag may sakit ka na sa bulsa, yung mga sakit-sakit ko sa katawan, lalong lumala. Ang hirap daw. Ang hirap daw niya na ang sakit, dalawa yung minamanis mo, sakit sa bulsa at sakit sa katawan. O, diba? Hindi ka na lalo makatulog, iritado ka, pati ugali mo sira. O, anong prayer ko kay Lord? Very important talaga yung nagpa-pray. Sabi ko, pagod, tulungan mo naman ako, Lord. Give me a business na sana may produktong tutulong sa tao. Wala nang babalik sa akin, sasabihin nilang hindi effective. Kasi nakakaya talaga mag-post ng isang product na hindi effective. Wala nang babalik sa akin na sasabihin nilang nalugi sila. Kasi ulit-ulit po talaga kaming nalugi. Alam, hindi talaga ako humingi ng pera. Alam mo, hiningi ko kay Lord. Lord, please restore my health. Ang dami mong binibigay sa aking responsibilities. Tanong ko sa iyo ngayon, paano ko haharapin health ko, hindi ko na kayang i-manage. Diba, dumating yung CMD. Unang na-restore health ng family. Sumunod kabuhayan. At kaya nga, sineryoso ko na talaga. Sineryoso ko. Kaya we have different branches, Luzon, Visayas, and Mindanao. Of course, hindi lang health ninyo ang gusto namin matulungan. We share the business opportunity. Marami na tayo ngayon umasenso dito sa Health Code International. Ordinary people now earning extraordinary income. Diba? Seryoso na po. Sabi ko nga, paano kaya kung nag-COVID, hindi ito yung negosyo? Paano kaya? Babalik tayo sa paghihirap. Pero talaga patuloy kaming binless ni Lord. Naging healthy, nakatulong sa mga tao, nakatulong sa mga hanap buhay, nakapagbigay tayo ng hanap buhay sa mga taong naghahangad magkaroon ng negosyo. Mga naghahangad na sana maragdagan ng kita. Welcome kayo sa amin po dito. Just communicate to us. Be a member. At mabibili nyo, malaki yung discount po pag mga member kayo dito. Unti-unti, aralin nyo yung negosyo. Paano ka kikita dito? Dahil ang product natin, tried and tested. And the need for the product is forever. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Ipahinga ko muna yung aking boses. Isa muna, magandang kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stockist ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tama Melon. 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, ha? Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon. So anyway, opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain. Ay masasarap
masarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, ma'am. Pero gusto ko malaman, ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi kami, kahit bakit kami nandito sa Health Code, of course, because of our powerful product, sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako, isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi, nagbibinta ako ng ng karne pagkatapos yung lifestyle, kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayuma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI-CMD. Ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko. Alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa kasi last July 2015 yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538, yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose, pero ginagawa ko ko ni Lord itong minatriyo itong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So pinahaplos ko sa mukha niya lahat ng katawan. Akalain mo in seconds yung niya nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos CT scan ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Ang 48 cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya, and God grace. So, sana, ito totoo talaga ang testimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI-CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng
CMD, nag-start ako ng Kalsi Black ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayag daw sa ko ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, pero as amazing talaga ang product namin. Kaya try na kayo. Yun nga. Kaya alaman, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMD, CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 yata. So sabi nila, iba talaga ang maggamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites de Luciento, si Stockist ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. So, ayan, di ba? Ang galing ng kwento. Actually, napakadaming ganyan na kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Oo, actually, last time, may mga sharing din habang kami nagsusum meeting. Naku, matindi talaga yung mga testimony na-experience natin dito sa paggamit ng ating Power Trio. Akalain mo yan, even si Dr. Ian Cabalsa, sabi niya na-amaze siya. May isang na-stroke din. Na-stroke yung asawa niya. Buti na lang may CMD sila. At inano niya talaga sa asawa niya. Hindi natuloy kasi talagang pure CMD daw. Actually, yung parang 30 ml, kalahati nun, na pure CMD. Hindi po natuloy. Oo. And then last time, meron din sa akin yung kwento rin nga ni Ma'am Remy Faustino na isang taga Pandan, Catanduanes. Takot sila, member sila ng health code. Takot lang silang pumunta doon kasi because of COVID-19. So, matagal na hindi na umiinom ng ating CMD. Tapos, nagpansin daw yung asawa niya, biglang, yung nalaylay na ba, yung dila, oo. Sabi niya, stroke, alam niya stroke na kasi sa edad talaga, stroke na yun. Di nataranta. Alam mo, buti na lang, meron pang at least 5 drops na tira doon sa loob ng bote ng CMD. 5 drops. Piniga, pure. Kasi sabi niya, kung ipapainom, ilalagay sa tubig, hindi na kayang inumin. Kasi nga, laylay na yung dila, pinatak. Alam nyo, nasulit. Ano ba yan? Tama ba yung Tagalog ko? Nasulit. Ay, naayos uli, natuwid uli. Kaya, wow, sabi niya, so amazing. Kaya daw, the following day, pumunta na, bumiyahe talaga siya. Malayo yun ng from Pandan, Catanduanes to Berac. Para lang bumili ng ating CMD. That doon niya na-realize ang kahalagahan ng CMD na dapat pala bawat bahay. May CMD kayo pang emergency po. Oo, hindi lang yung CMD. Sabayan na ng CBF, ng ating Supreme Juice para lumakalakas ang immune system natin at hindi tayo basta-basta mahahagip ng COVID-19. If ever mahagip man tayo, yung kayang-kaya lang, kaya ng katawan natin. Maraming kwento ng kagalingan sa paggamit ng ating produkto. Si Ma'am, last time I was in, I was in Daet last time. Sabi ng isang ay pumunta doon. Sabi niya, alam mo, Ma'am Melinda, magaling talaga ang CMD. Sabi ko, paano mo nasabi?
na-stroke din siya. Nangiwi na daw, hindi niya nakokontrol yung katawan niya. So, yung bibig niya. Sabi niya ng mga kapitbahay ko, dali na yan sa ospital kasi stroke na yan. Yung kapatid niya, listener natin ng CMD at alam niya na malaking tulong para gamitin na pang emergency. Hindi siya dinala sa ospital, dinala sa CMD office. Kinutsara, hindi lang drops yung pinainom. Kinutsara yung CMD. Opo, may lang daw na tuwid. Hindi natuloy yung yung ma-stroke siya. Kaya sabi ko sa kanya, ma'am, warning na yun. Huwag mo na intayin uli na ma-stroke ka. Opo, dapat tuloy-tuloy na. Diyan mo ma-probe na taking our CMD. Kasi ang CMD po is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse, at mayaman sa magnesium. Magnesium is the silent guardian ng ating katawan. Pinalalabnaw ang ating dugo. Tinutuna yung mga bara sa ugat, bara sa puso, bara sa brain, ganun. Kaya nga marami baga na yun, may mga bypass operation dahil sa bara sa puso. O di ba? Taking our product, dumating ang time wala na yung bara sa puso. Maiiwasan yung stroke. Maiiwasan yung magkaroon ng cardiac arrest. Ganun ka-amazing ang ating product. Kaya talaga ulit-ulit tayo na nagkakampanya sa inyo, mga listener natin. Hindi joke-joke itong ginagawa natin to, ha. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Know about this product. Try our product. The best doctor to yourself is you. Wag na intayin ma-stroke, lalo na sa amin na mga senior citizen. O, di ba? Meron nga ako batchmate. Alam niya yung bisa ng ating product. Opo. Pag namigay ako noon ng libreng CMD, nag-aagawan sila. Sa kanila, gano'n, di ba? Kasi maganda raw talaga yung yung CMD na to. Pag yung bibili na, wala, parang itatabi na. Kasi anong nangyayari? Parang tinatabi nyo yung chance nyo na maging healthy tayo, lalo tayo ng mga senior citizen na, ha? O, anong nangyari? Bisan sasabihin sa akin, alam mo Mel, maganda talaga to, kailangan ko talaga itong product na to, kaya gusto niya makakuha rin ng isa. Doon sa libre. Pero ang question is, ano yun? The need for the product is forever. Araw-araw, dapat nagtatake tayo para lagi tayo healthy. Bigla na lang na-stroke. Naka-recover ba ngayon? Grabe na gastos po. Kaya sa mga parents dyan, ulit-ulit nagkakampanya tayo. Tulungan nyo ang inyong mga sarili. Dapat healthy tayo. Kay nanay man, yung tatay man, sikapin natin na healthy tayo. Kasi kawawa naman yung ating mga mahal sa buhay kung tayo ma-stroke. O, diba? Kung bigla tayong atakin, buti na lang kung inatake tayo, diretso tayong patay. Kung magpapaalaga ka pa. 'Di ba? Sa panahon ngayon, health is wealth. I tell you, health is wealth. Anin mo yung marami mong pera kung ikaw ay comatose. 'Di ba? Mayroon nga daw niya na sabi daw ng isang nurse, ang dami niyang na-observe sa ospital being a nurse. Pumasok, mayaman sila. Paglabas, mahirap. Gusto natin ma-experience yun. Ito, ang ating product, tried and tested. Ang bilis ng oras. Anyway, kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa mga taga Legazpi, teka muna, painom lang ng tubig, ha. We will serve you sa pangangailangan nyo ng product hanggang 3 p.m. lang today. 8 a.m. to 3 p.m. lang po. And of course, dyan sa labo, andyan yung mga angels natin. Stay in sila. Also dyan sa J-Pang, Jose Panganiban. Of course, dyan sa Daet, i-text nyo lang si Sir Boyd. Hindi ko alam kung mag-open siya ngayon, pero madali siyang, kasi malapit lang yung residence niya dyan sa CMD Center. Ito yung yung mga hindi pa member, be a member, ha? Hindi natin ipinagkakait yung malaking discount basta kayo po ay mga member dito sa atin.
Opo, at pwede nyo pagawin ng negosyo. Welcome, we need distributors, we need retailers. Okay, sa area ng Camarines Norte, yan, bagas-gas na uli yung aking boses, pasensya na. Oo, hanapin lang HCI-CMD Center at hanapin lang, basta may signage yan, Hcibiz, CMD, ayan, madali yung mahanap yan. Purok 5, Barangay Mother Lude, near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villaflores, CMD Center at Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labao, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diagolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Sa area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanuhan, Karamoan, Kamsur. Sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva at Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. At sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At Top JC Marketing, CMD Center at LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabao, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuan, Catanduanes, Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan sa second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenilyn Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad, Casilia, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Kati Credo, CNL Pasis Billing, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building at Top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Mamertel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue. At Top GW Hardware. Of course, dito sa Legazpi, sa second district of Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, and ayan, Purok 3, Itbama, nito Albay. And of course, yung aking center, second floor, room 208, PVLV Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Rowena Neo, Avon Outlet, Tobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lesalongasa, Bangkeruhan, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. At sa Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Eto ngayon sa 3rd District of Albay, Sound
Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office, Sentro ng Ginobatan. Ami Canseco, care of Boardwalk, Service Center, Market Site, UWA. Susie Dison, care of Uchapayo, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palanggi Albay. Sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office, Diantos Building, Porok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Owas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginobatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Central Oriental, Pulangi. Andiyan din si Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga ZMD distributors. Oo, of course, kung may may nag-ano dito, teka muna natin, habang may oras pa. Yung mga hindi nakuha yung mga center natin kung saan man, ang importante makuha nyo yung aking text hotline at ibibigay ko sa inyo na lang, iti-text ko sa inyo. Sa mga tanong when it comes to health, is-text lang, edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo, sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Gandang umaga po. May members po ba dito sa Claveria, Masbate? Actually, may member dyan. Inaalo ko nga siyang mag-center eh. Opo, hanapin ko yun. Hanapin ko yung kanyang ano. Pero kung ikaw gusto mo mag-member, kasi yun eh, yung member po dyan, isang parang professor yun. Na-prove niya na maganda talaga yung ating product. At since kasi, dahil nga sa hindi, hindi siya makapunta dito, hindi ko alam kung bumibili pa ha. Anyway, hanapin ko po yung kanyang contact. Pero we need distributor sa mga area, tandaan na, napakagandang negosyo. Sa mga areas na walang distributor, walang center, connect to me. At ituturo ko sa inyo paano kayo magiging center dyan sa inyong mga areas. Paano nyo gagawin ng negosyo. Kasi actually maraming mga mga dito sabi niya, katulad nung diyan natin sa nito. Sana noon pa ako nag-center, ma'am. Oo, gusto na niya mag-center ngayon kasi humina na yung business niya. Bakit humina? Kasi kung ang negosyo mo, 'di ba, yung mga general merch na sari-sari store, ngayon na panahon ng pandemic, ang dami nag-isip magnegosyo. So ano nangyari? Tabi-tabi kayo, puro kayo mga mga sari-sari store or mga mini grocery, 'di ba? Siyempre mababawasan talaga yung inyong income. But dito, experience ko talaga dito sa Health Code International, dito lang sa Legazpi, ha. Diba? Lahat naman, yung kung sino yung mga lahat yan galing dito sa akin. Yun ang kagandahan po, na masosolo mo halos ang inyong area para ikaw yung gawin ang negosyo dyan sa area ninyo. Okay? So, ubos yung ating oras. Kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline, 0939 9040717, 0939-904-0717. Itong taga Claveria, kukonek ako sa iyo ha, i-research ko po muna sa inyo. Pero anybody na listener natin sa ibang isla na gusto nyong gawin ng negosyo, connect to me. Oo. At ituturo ko sa inyo paano makakarating sa inyo ang produkto dyan sa inyong mga lugar. Okay? So, ubos na ang ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Happy Father's Day sa mga tatay. Bye-bye po sa inyong lahat.